garden. Who you are is what you grow. Started with a seed then carefully nurture it year after year. Watch it slowly changing with the seasons. Braving through the drought and cold. It all happens with the reason. Cause one day your buds turn to blossoms and they all say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent around. Can't stop her now. Planting her roots deep in the ground. Like magnolias in the spring, I open up my petals to the sky, soaking in the watercolors I bloom. And even if it takes some time, well, flowers never rush to grow divine, patiently in water. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, ay mag-grocery na naman po tayo. Hindi ko alam kung bakit ba kami grocery ng grocery. Yung kasama ko po kasi po gusto po matry ang Costco. So we are heading to Omaha, Nebraska right now. First destination is Costco, and then we will go to Asian store, and probably we'll go to Walmart para lang sa mga extra na mga kailangan bilhin. Wala kaming masyadong gagala ngayon kundi sa mga stores lang kasi sobrang ang tagal namin sa store. Sa Costco pa lang kasi grabe naman. Kapag sa Costco kasi ang luwang kasi masyado kaya ang hirap libutin, kaya medyo matatagalan kami sa mga stores ngayon. So we'll update you guys later. Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field, yeah. Warm wind blowing and birds are singing in cypress trees. Tuscany, Italy, eating carbonara and read Machiavelli while the world ends. That's where I will be. Go back to my room. I pick up the laptop to join a work call. I don't think Erin knows that she's wearing her sweatshirt inside out. Oh, water on my plants, and I just might take a painting, read every ebook, then I'll learn to cook from videos online. Oh, yeah, we all have been stuck in our apartments for 2 months. Diyos mio, anong klase. Ay, magpapagas kasi sila, mahal. Ang dami nila. Dito ka, diretsuin mo. Mas turn right kasi. Ang dami nilang magpapagas. Ito, pwede na ako nito. O kahit yan lang, oh. Naman eh? Ay, Apple keyboard. Ay, 99, 999. Nangina, sis. Curig mo, daddy. Ang 99, ang mahal naman. Feeling ko mas bagay sa kanya yun. Yung ganitong kulay din. Pagkasabaan mo ako. Mas bagay nila yan. Na? Nagpapabudol po siya. 184 pieces. Tapos, Mas 29, 72, 34 pieces. Kailangan natin. magkano ba yung tinitingnan mo online? Same din. Wow. Yung nasa Boomgirls. Ang convincing power. Amazon ba? Well, did you recognize the songs that I showed you? That summer by the Gloucester Shore. Your scent of lavender grew strong as I pulled you. While the sunlight kissed your cheek. See, we felt infinite like nothing else mattered at all. But life came in full swing. We could have spent our summers chasing the sunlight, and your eyes ran wild as the embers of our innocence fades into space. We're aging away, so tell me, baby. Ay, Diyos ko. Napakabigat mo. Hindi pa. Udot sis. Partakam kay Dega na sumana. Sumana ko dito tayo po ito. Dito yung latali ko dato yan. Spam. Tapos na po kami sa Costco. Grabe. Nakakaiyak ang presyo. Sabihin ko na lang mamaya guys, magagawa na lang ako ng haul para sa mga Costco. Pero at least madami naman kaming nakuha ng mga savings, madaming sale.
Ito pong aming resibo. So, kung ito ang resibo mo sa Costco, ibig sabihin, medyo malaki-laki sis. 30 mil sis! 30 mil! Ayan, puno na naman yung aming likod dito. Ayan. Naka-fold na naman yung lahat ng upuan sa likod. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing all this. Waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. Reminiscing on the time when we first met. I was tongue-tied, stupefied. What was it that I said? Probably something. Hey guys! So, we are home. I hope naririnig nyo ako ng mas maayos kasi medyo malayong camera para yung angulo natin makita nyo lahat yung mga i-haul natin for this day. So, sa Costco po ay nakapag-spend kami ng more than 600. Alam mo, sinasabi ko na kay Mac na 600 na tong babayaran natin. Sabi kong ganun. Hindi, malalaki lang kasi itong mga to. Wala pa tong 600. Sabi niya, baka wala pa ng 500 to eh. Oh my God, budol is real. Grabe! We spent more than 1,000 today kasi nag-Costco kami 600, nag-Asian store kami 200 plus, nag-Walmart kami less than 200, kumain kami sa labas. Medyo napagastos tayo ngayon, but anyway, our hearts are happy kasi ito naman talaga yung purpose kung bakit kami nandito, to have a more comfortable life and also to give back to our family in the Philippines. Ayan. So, masaya yung feeling na magbibigay kami. But anyway guys, I would like to share this stuff to you. Again, not to brag ha, kasi madami yung mga may gusto ng mga ganito, mga haul, ng mga grocery haul videos, and of course for you guys to know kung ano yung mga pwede nyong bilhin while you are here or para po sa mga parating dito, para alam niyo kung ano yung mga pwede nyong mapuntahan, and of course sa mga nandito na kung ano yung mga pwede nyo ring ideas na ipadala sa mga family members sa Philippines kasi sa totoo lang mahirap palang maghanap kung ano yung gusto nila. So, ayun guys. Simulan na muna natin dito sa mga nandito, sa stuff na to. So, ito guys, una naman po natin dito is yung Kirkland na fish oil na 1,000 mg. Ito is pabili ni mother-in-law. Nagtitake talaga siya nito kahit nung nasa Pinas pa kami. So, nung nakita ko to, di ba sabi ko kay ma'am, di ba gusto niya? Kaya yun, kinuha namin. And then, we got Centrum Silver na adults for 50 plus years old. Ito naman para kay Tatang sa Ilocos. Meron siyang 325 tablets. And expiration date is October 2023. So, sana maubos niya. Kasi pasaway din hindi nagtitake. And then, this one guys is the Nature Made na B-Complex. Ayan. Kasi pinapatake namin si Tatang ng B-Complex kasi kailangan niya, parang pag nag-B-Complex talaga siya, faster ang recovery, tsaka hindi na laging nagkakaroon siya ng cramping. So, ayan, naka-B-Complex sila. So, pinadalhan na lang din namin. Expiration date is March 2024 pa naman. Next here is this chewable na 500 mg na vitamin C. Papadala din to sa Pinas. Or, hindi ko alam kung para sa amin ba yan. And then, chia seeds na organic, guys. I think this is for mother-in-law ulit kasi mahilig siya sa mga ganito. Meron naman na akong ganito, chia seed na ako na ganito. Hindi ko na sila papadalhan sa Ilocos kasi for sure, hindi naman to kakainin nila Tatang tsaka ni Nanang. Hindi sila ganito. So, dun kila Mama ni Mac. And next is this one. This is mine. This is the collagen peptides. Ayan, try na natin na mag-collagen kasi I think it's a little bit too late already for me to start collagen. Pero nagko-collagen naman ako sa Pinas noon, yung IV na collagen. Pero this time, I'm gonna try this one. Pwede siyang ilagay sa mga drinks. This is unflavored, so hindi na maapektuhan yung mga drinks. Hopefully. So, ayan. Medyo mahal na siya, guys. 20-something lang to dati daw eh. Ngayon, 31.99 na siya. So, And then, this one also is Nutella. So, para to sa mga bata sa
Kanila, kila Mac, tsaka doon sa Ilocos. Bigay ko to sa mga pamangkin doon sa Ilocos din. This is the scent booster. So, sa Sam's Club, $17 siya. Pero ito kasi, actually, mas mahal pa sa Costco. Pero kaninang nagpunta kami, sakto siya na nag-sale siya. So, this is only $14. So, sabi ko, kalahati na lang kasi yung meron kami dito. Bumili na rin kami para may magamit kami. Spray na mantika. Ayan, gusto daw itry ni Mac. Next here is this Pantene na 5-in-1. This is $8 I think. Ayan, conditioner. Tapos, kasi paubos na rin yung conditioner namin dyan. Actually, gustong-gusto ko yung conditioner namin na Suave, na with keratin. Sana pantayan niya. Kasi mura lang yun eh. $5 lang yung Suave. Kasi ito, mas mahal siya ng $3 to $4. So, sana mapantayan niya yung lambot ng buhok, tsaka yung bango ng buhok nung sa Suave. Kasi yan may keratin. So, ito naman, di ko lang sure. Tapos, shampoo na ganito. Ang shampoo kasi namin dito is, ako Head and Shoulder lang talaga yung shampoo ko. May Dove ka pa kami dyan. Pero paubos na rin yung Dove. Tsaka gusto ni Mac yung mga ganito. Hindi siya laging Head and Shoulder. Ako laging Head and Shoulders. Pero mukhang ititigil ko na kasi medyo naglalagas na yung buhok ko. Almond Milk Chocolate. Kaya kung minsan gusto ko magkasabay kaming naglalakad sa hall. Sa sa aisle. Kasi nauna ako naglakad. Tapos pagpunta ko check out, bakit may ganito? Wala naman akong pinulot. Tsaka wala naman ako nakitang kinuha niya. Nung nakataligot pala ako guys, kinuha niya ni Mac. So hindi ko alam kung ipapadala mo ba to or kakainin mo. Wow, kakainin daw niya sorry na lang. Mga kamag-anak. Kakainin daw niya. Milk chocolate with metformin. And then, Listerine. Ayan, meron pa kaming Listerine dyan. Pero ito kasi, $12 lang siya. Sa Sam's Club is $14. Yung kinuha namin nung last. So, sabi ko, bili na lang din tayo kasi papadala lang din naman. So, bili na kami. And then, my favorite, ito talaga, nakalista talaga to guys. This is my mango juice. Gustong-gusto ko talaga yung mango juice. Kasi, alam mo yun, kapag nagmamango juice ako, parang feeling ko I'm still at home. Kasi ang mahal ng bangga, papakita ko mamaya sa inyo kung magkano yung mangga sa Asian store. But this one, kapag medyo thirsty na ako, tapos malamig ang gusto ko, ito, gustong-gusto ko to kasi parang nasa Pinas pa rin yung feeling. And then, ang bigat naman nito. Ang bigat mag-haul ng mga ganito. Ng mga wholesale, Costco, tsaka Sam's Club. Ito naman guys, this is the brand Kirkland. Then, nga pala, ang brand na Kirkland is parang generic siya ng Costco. So, mas mura yung ibang Kirkland na brands compared to other brands. Ayan. So, this is apple juice na 3 liters ang isa, 3.97. Oh my God, almost 4 liters. So, 8 liters. Ayan. Para kay Mac. And then, we got this Kirkland na Fabcon. Para siyang Downy. Kung nakita niyo yung binili namin sa Sam's Club na may ganito kami. Mura lang kasi siya. Kaya sabi ko, try din namin. Para kung magbango siya at nag-stay din yung amoy niya, baka ito na rin yung bibilhin namin. Kasi mas mura siya compared to Downy na liquid Fabcon. Okay, so sa part naman tayo na ito, we got here saging. This is only like less than $2. So, okay na to kasi 1.36 kilograms na siya. So, kumuha lang kami para easy snack lang ba. Ayan. And then, pabili ulit yung mother-in-law. This is Splenda. Feeling ko hindi lang siya ang gagamit nito. Na mahal. This is already 1,200 packets. Mas mura siya. Way mas mura siya compared sa mga nabibili sa Pilipinas na mga sweetener. Actually, gusto niya equal. Wala kasing equal kanina sa sa Costco. Ang alam ko yung equal, meron siya sa Sam's Club. Pero sabi ko, bili na lang tayo kasi para minsanan na. Para maipon-ipon na ba yung ibibigay. And then, this is the Kirkland na cold brew coffee. Ayan siya. 100% na Colombian. So, ito naman guys, nakalata siya. This is 12 pieces. Kung nakita nyo nung last, bumili kami ng Starbucks na yung naka-glass na Frappuccino. Up until now, hindi pa namin siya ubos. Pero, gusto nga i-try ito ni Mac. Alam nyo naman si Mac, mahilig siya sa coffee. So, gusto daw niya i-try. Baka mas magustuhan niya. Malay mo, mag-resign na kami sa Sam's Club. Baka mas gusto na namin mag-Costco kahit mas malayo yung Costco kaysa sa Sam's Club. And then I got here almond
milk, medyo nagsisi ako na bumili ng ganito. Kasi ito naman, unsweetened siya, pero vanilla flavor kasi. Kaya gusto kong bumili nito. Meron kasi akong almond dyan na bigay nila, love. Pero, okay naman yung lasa, but not, alam mo yun, feeling mo talaga uminom ka ng healthy milk. Pero kasi guys, pinipilit ko na yung sarili ko na uminom ng ganitong milks kasi talaga, yung tiyan ko dito, yung mga milk nila dito, hindi ko alam kung lactose intolerant ba ako. Pero sa Pinas naman kasi nakakakain naman ako ng cheese, nakakainom naman ako ng milk na wala akong masyadong problema. But here talagang grabe guys, nung isang araw, 4 times ata ako sa restroom dahil sa mga cheese na pinagkakakain ko. Kaya ngayon, titigilan ko na talaga. Eto na, para safe sa tiyan. Ayan, bumili na ako ng almond. Tapos, si Mac naman, ang gusto niya yung oat milk. Kasi bumili ako ng last before siya dumating ng oat milk. Ayan, so ito yung sa kanya. Actually, masarap to kapag malamig na siya. Kaya, gustong-gusto naman niya. Ang bilis niyang nauubos nito. Parang 1 month, ubos na niya yung ganito niya. Kaya, mahilig siya sa milk eh. So, ito naman guys, this is the Palmolive na dishwashing liquid. Actually, bibilin sana namin is Dawn. Kaya sabi ko, ang mahal naman para lang sa panghugas ng plato. Hindi naman kami very greasy magluto. Yung mga simple lang naman na niluluto ko, okay na kami. Kaya nga ng Ajax actually. Ajax is way cheaper. Pero nung nag-compare kasi ako, dahil ito ay 3 liters, kinumpare ko yung price ng Ajax sa dito. Mas makakamura kami sa price per ounce nito kaysa sa Ajax. Kaya bumili na ako nito. And okay din naman sa grease daw ito. And this one naman guys, this is the Kirkland na solid white tuna. Ito naman ipapadala sa Ilocos kasi laging may mga ganito sila nang na-stock dati. Nung nasa Hawaii pa sila, lagi silang nag-uwi, lagi silang nagpapadala ng mga ganito. Eh ngayon kasi sila hindi naman na sila laging nagpapalengke. Hindi naman 70 plus years old na sila. So, mainam na yung may stock sila para kahit bumabagyo doon may makain sila. Next here guys is this one. This is not actually Hydro Flask. This is Thermo Plus na meron siyang 4 lids kasi dalawa na siya. Tapos, meron siyang may straw. Tapos, yung isa yung walang straw. So, I think may iwan ito dito sa amin. Tapos, yung isang set ay ipapadala daw ni Mac. Kila mama niya din. Kila mother-in-law. Ito naman, hindi ko na binilhan sila nanang kasi madaming masosyal pa nga sila nanang. Hydro Flask ang gamit nila sis sa Ilocos kasi pinapadalhan sila nila tita ko. May mga Hydro Flask sila doon. Tapos yung malaking 3 liters na padala ni mama ko noon, iniwan na rin ni Mac sa kanila. So, ayun. Tsaka hindi naman na sila masyadong lumalabas ngayon. Pag Sabado lang naman pag nagsisimba sila, tsaka naman sila nakakabaon ng tubig. Next here is this pillow naman guys. Dalawa na to. So, I hope hindi na to masyadong mapipipi. Meron kasi kami binili dyan na from Walmart. Pero ngayon, hindi na siya masyadong fluffy. So, okay pa naman siya. Actually, pwede pa naman siyang pagtiisan. Pero kanina kasi nung nakita namin to, sabi ko, parang maganda siya. Kasi sabi ko nga sa inyo, di ba guys, ang lagi kong iniinvestan, kusina at saka bedroom. Eh, ang kusina namin, ayan. Bedroom namin, ito lang ang nakuha ko. Kasi gusto namin na, alam mo yun, yung mas comfortable din naman kaming matulog. Kasi, hindi naman pwedeng trabaho ko lang ng trabaho. Tapos, pag uwi mo, hindi naman maayos yung inuuwian mo. So, ayan. Dami kong rason para sa pillow. In my defense. Hindi, talagang ginastos mo. Okay, next naman dito guys. Pinakalas na pinuntahan namin sa mga damitan. Kasi si Mac, first time niya pumunta sa Costco. So, inikot-ikot muna namin doon. Kaya mas napadami yung binili namin actually. Kasi madami kaming nakita. Pero, worth it naman. I got here, this is the DKNY na seamless bra. Ayan. Bumili din ako ng underwear na para siyang may lace. Yung garter niya, para siyang lace. Malambot siya. Very buttery soft. Ayan. And then, si Mac naman ay bumili siya ng kanyang boxer naman na ang brand ay Champion. Actually, guys, ang Champion dito, mura lang siya. Fairness naman. Kaya pala maraming bumibili ng Champion kasi mura lang din siya dito. Unlike kasi sa atin sa Pinas, syempre may tax na ng import goods, tapos may tax pa doon. Kaya mahal. Tapos, ito naman, bumili ulit ako ng 32 degrees na air mesh. Ayan, para to sa aking
uniform kapag nagna-night shift ako. And then, socks na naman ni Mac. Ang dami na nga niyang socks. Bumili ulit siya. Sige na nga pagbigyan. Puma na... Ano? Puma ba to? Puma ata. Tapos, naka-sale to guys, yung joggers pants. This is, I think, only like $9 na lang siya. Compared noon na, ang Puma noon, ang bili ko doon, $19 nung winter. So, ngayon, bumili na siya ng ganito niya kasi, pag nag-winter, mahal na naman tong mga to. Eh, ngayon, nagsisale na sila. Kaya dapat, kayong mga parating dito or dumating na, ngayon kayo bumili ng mga pang-winter kasi madaming nagsisale ngayon. And, ito naman guys, bumili na ako ng red onions. Red onions yung binili ko kasi mas mura siya compared to white onions. So, sana mas masarap pa rin siya. Yung white onion kasi, di ba, manamis-namis. So, ito, sana hindi siya masyadong maangang. Medyo malapit na po tayong matapos. We got here 5 dozens, I think. 5 dozens of eggs. Kasi ngayon, guys, ang mahal talaga ng eggs ngayon. So, dati yung bumibili kami is Walmart. Ngayon, dito na kami sa Costco bumili. Kasi, mas mura siya ng konti lang naman yung difference. Parang $1 lang ata. Pero, ayan, gusto kasi magpaluto ni Mac ng leche flan, kaya kailangan ko rin ng madaming egg. So, eto na. Bumili na kami ng 5 dozens, which is parang $9 ata. Parang ganun. Next here, guys, is Dove na sensitive skin. Ito naman para kay Tatang. Kasi si Tatang, ito lang talaga yung sinasabon niya. Kaya may rasyon siya. Kay tita ko ng mga Dove sensitive. O kaya pag nag-grocery sila, Dove sensitive lang talaga. Kasi madaling mangati yung balat ni Tatang. Kaya ito lang yung sabon niya. And then, we got here 2 boxes of Irish Spring naman, guys. Ang 1 box is 20 bars. So, we got here 40 bars. So, para sa mga friends and family. So, di naman nagsasabon masyado sila Tatang ng ganito. So, sa mga kapitbahay na tumutulong din sa bahay. Ayan. So, bibigyan natin yan. We got here cutlery na crystal clear na meron na siyang spoon, fork, and kutsilyo, ano bang tawag? Knife. Kasi sa bahay kasi sa Ilocos, guys, mahilig, sobrang daming tao lagi. Laging nagpapakain sila nanang. Hindi naman uso doon ng dishwasher. So, napadala na ako ng ganito. Kasi sila nanang, hindi naman sila bumibili ng mga ganito, guys. Yung mga ganitong gamit namin sa Ilocos, padala lahat ni tita ko. So, kulang na lang magpadala din ako ng styro plates. Kasi sila na lang din ang bumibili. So, nagpadala na ako, guys, para hindi sila napapagod na naguhugas. Ay, pero sana naman wag nang hugasan to. Itapon na. Itapon na nila after. So, mura lang to, guys. Kasi Kirkland din siya na brand. And then, we got here Spam. Ang isang box nito, guys, ay 8 pieces yung isang ganito niya, guys. Ito kasi yung Spam na may pork. So, lahat to pupunta sa side nila, Mac. Kasi hindi naman kumakain din ng pork sila Tatang. Sa mga relatives. Yan, Spam. So, yung Spam naman na ibibigay ko kila Tatang, makikita nyo na lang, guys, sa Walmart haul namin. Though wala kaming mabili na ganyan karami. Kasi inubos namin lahat yung Spam. Kinuha namin lahat. Yun. Pero mag-iipon ulit kami para dun sa kanila din. Kasi, yun yung turkey. Ito yung pork. Walang discount yung turkey. Mahal ang turkey, besh! And then we got here rice naman, guys. This is also Kirkland. This is only 22. Half kaban pala to. 22 kilograms. Kasi, guys, yung binibili namin na 20 pounds or parang 10 kilograms ay $16. Eh, ito guys, yung Kirkland na brand na 22 kilograms na siya ay parang $20 lang siya. So, bumili na kami. Pero sana masarap siya. Ang nakalagay naman dito is long grains. Hindi nakalagay na jasmine rice or whatsoever. Pero sana maging okay siya. Right, next naman guys, last na to na ipapakita ko ay itong mga frozen or meat products, ayan, na kailangan malamig, na nabili din namin sa Costco. So, I got here the waterproof na bag para just in case may tumulo sa carpet. Meron kaming strawberries dito. Pabili ni Mac. Oh my God, ang bango. Tsaka ang lalaki niya, guys. My gosh, amoy matamis. Ito, guys, yung strawberry nila. Oh my God.
Oh my gosh, ang bango. Gusto ko nang kumain. Kasi nung pumunta ako sa Fresh Produce, ang kinuha ko lang is spinach. Tapos sabi niya, wala ba silang mga prutas dyan? Bumili ka naman. This is my favorite na breakfast links. Ayan. So, ito guys, meron na kami actually ganito. Kakabukas lang namin. Pabili ko kila Mau last week. Ang problema kasi, di ba, hindi kami masyadong pumupuntang Omaha. So, bumili na ulit ako ng isa pa para may extra kami. Kasi ito guys, this is like, ilang links ba to? 54 and it's only $14. Tapos, yung binibili namin sa Sam's Club, guys, is 20 pieces lang siya, is $7 na. So, mas okay to. Mas makakamura kami dito kasi 54. Kahit dalawang ganun yung bilhin namin, $14, 40 pieces pa rin. Eh, ito $14, 54 pieces. So, win pa rin kami dito. Tsaka, masarap siya, parang Italian flavor siya. Malalasahan mo talaga yung thyme, yung basil char. Ganun. And then, bumili kami ng aming may meriendahin naman sa hospital, guys. This is beef snack. Ayan. So, eto, ready to eat na siya. Ano lang namin sa, oh my gosh. Best Buy, June 22, 2022. So, kailangan na namin kainin to. Or else. Ayan, fully cooked na siya. So, pwede na ta. Pwede na siyang kainin agad. Of course, we got here chicken thighs, 10 pounds or 5 kilos, mahigit. And it's only 13.80. Yung half kilo nito or yung 1 pound nito is $1.29. So, parang 60 or 75 pesos ang 1/2 niya. So, parang 150 ang isang kilo nito. So, not bad. Ito guys, yung ground beef namin. Ay, buti na lang talaga may ice dito. Ground beef naman guys is 24.58 and the net weight nito is 6 pounds to guys. Kasi ang per pound nito is 3.99 lang. Eh yung binibili ko na ground beef sa Walmart, it's 4 point something per pound. So mas mura pa to kesa sa Walmart. Eh yun nga lang, bultuhan siya. So okay lang naman kasi ipi-freeze ko naman to na naka-ziplock na siya. So yun lang guys, yung nabili po namin sa Costco. I hope nag-enjoy kayo na panoorin ito. And I hope may mga ideas na kayo kung ano yung mga pwede nyong bilhin when you get here or when you're planning to send something to your family members sa Pilipinas. Ayan, punta lang kayong Costco. Sale pa rin sila. Hindi ko alam, late na kasi itong ma-upload to eh. So, abang-abang lang guys kung ano yung mga sale nila. Medyo magastos siya kasi bulk order talaga or bulk talaga yung binibili. So, yun guys. Thank you so much everyone for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. Ang dami pong nanonood ng video ko na hindi naman nakaka-subscribe. So, please subscribe and of course, hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I have a new video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys in my next one. Bye! Ganito na talaga. Madumi yung kamay ko. I think it's sweet. She sometimes winks when she laughs. I like the way she thinks.